Hi guys. Finally, dumating ang order ko. So, i-install natin to sa sa laptop. Kasi mabagal na eh. Kailangan ko maging mabilis tulad kasing bilis nito. Hi be. Wow! Hindi namamansin. Sige guys, let's go. So, ayan. Handa natin siyang bubuksan. Kailangan muna natin siya bubuksan. Kailangan natin siya ng laptop para So, ayan guys, nakita nyo na nabuksan na natin ang laptop. Itong HDD ay i-upgrade natin siya sa SSD. So, balik tatanggalin natin siya. A few moments later. So, kailangan natin tanggalin ang frame na ito para sa pagpapalitan natin sa SSD.
A few moments later.